DOH-CAR pinatatag naman ng suporta sa mental health sa panahon ng kalamidad. Para sa detalye kasama natin, Idol Neil Muyano. 104.7 IFM Report. Pinalalakas ng Department of Health Cordillera Administrative Region o DOH-CAR ang mga inisyatiba sa disaster risk reduction and management sa sektor ng kalusugan, partikular sa pagtugon sa mental health ng publiko. Ayon kay DOH-CAR Director Dr. Amelita Pangilinan, mahalagang paigtingin ng mga ahensya ng gobyerno ang pagpapatatag ng mental health councils at mental health and psychosocial support o MHPSS teams sa mga lokal na pamahalaan upang matiyak ang mabilis at organisadong pagtugon sa mga biktima ng sakuna. Binigyan niya rin ng diin ang papel ng MHPSS teams sa pagbibigay ng psychosocial at mental health interventions, lalo na sa mga naaapektuhan ng mga kalamidad. Matapos ang magnitude 4.4 na lindol sa Pugula Union kamakailan, ilang residente ang sinugod sa ospital dahil sa anxiety attacks, kabilang ang mga kasong may neurocirculatory asthenia, PTSD, vasovagal syncope at iba pang stress responses. Patuloy rin ang pagsasanay ng DOH-CAR para sa mga health at non-health professionals upang mapabuti ang kanilang kakayahan sa pagtugon sa mental health needs sa panahon ng emerhensiya. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, ito si Idol Neil Muyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.